Good morning! Anong oras na? Wala akong relo. 6:19. 6:19. Oh, ayan. Palabas na yung araw. Cloudy. Cloudy, oo. Sana ganito nga buong araw. Oh, Nabiyahe. yung buong biyahe. Hindi tayo mahirapan. Para hindi ba init? Buti na lang. Chinek ko yung map beforehand. Kung hindi, pupunta kami sa expressway. 25 minutes faster nga. Pero sa expressway naman ang pasok. So, original plan, Gimba ang daan namin. Laki daw kasi ng bike natin. Oo, 400cc daw. Expressway legal. Malito, ano ba to? Gimba. Nueva Ecija. Di tayo sa Tarlac dadaan. Ingat. Sa Nueva Ecija tayo dadaan. Pandesal. Lima latang. Malutong. Napagutom na ako. Ang ulas na kasi. 7:30 na? 7:30. So, aso, sangkatutak na aso. Wala talaga silang ano dito. Itali mo aso mo. The whole way, ang daming asong nakawala. Grasya so abo mo sa atanay. Buti hindi tayo maaga. Correct. Baka Bilis takbo-takbo tayo. sila. Mabilis tayo ng gamaga. Oo. Ang ganda ng nila, yung street light. Ay, meron na sa kabila yung joggingan. Oo. Ayaw, nakahiwalay Oh, na maliit. Dapat doon ng Bike. doon ng bike. Matubig. Matubig. Oo, dyan ang bike, saka mga nagja-jogging. Oh, dyan. Binigyan talaga ng harang. Oo. Oo. Ha? Oo. Pinasadya. Naka-separate. Maganda. Traffic kami. Nakalampas naman na sa bridge. Sayang, di ko binidyo kanina. Singit. Yung heart ko, tugu sa pasingit. At least nalampasan na natin yung bridge. Yan yung nagkukos ng traffic? Oh, Yan lang yun. Venas. magilid. Taas kasi nung nila, yung daan nila. Hindi nila inislan kasi. Oo.
patayin ko. Part mo. Bigis ako doon. Buti na kapalon ako. Patulong. Ay. Galing ni Kuya. Ingat ka na rin. Okay. Oh, ibaba mo muna. Antay ka lang. Ingat ka muna. Okay lang, na ano lang yung paa ko. Dulas nga. Ba't parang binibilisin niya? Hindi ba siya matutumba? Sanay siya. Ikaw hindi. Ikaw hindi. Okay. Kaya, ibaba ko lang doon. Ha? Oh, dito. Hindi, dito. Sa gilid. Ito. Ito. Ingat ah. Dangdangal. Itutukod ko na lang to. Sana ganun din tayo. Ha? Versa natin. Lus. Dulas pa. Dadaan siya ah. Gilid ka. Diyan siya, dadaan sa kabila.
Yan oh. Uling-uling. At least na inaarawan na ng unti. Una ka, ulit. Sundan kita. Unahin mo na siya. Saan dito? Ay, pataas. Lawad, paakyat. Unahin mo si ate. Kaya mo? Kala ko pupunta siya dito. Doon siya sa kabila. Buenas ka. Kintot may heart. Adventure. First time ko, first time. Oopsie. Opya. Yan oh. Diyan na? Di ba? Yun oh, ang ganda. Ganda ng bundok lang. Kala ko tapos na tayo. Ang ganda ng ano. Yung bundok lang. Hindi pa tapos ang ating adventure. Ang minuworry ko yung pauwi. Sige na, sige na. Naitataas ko na yung pako. Oops. Hoy, hoy, hoy. Hoy, hoy. Ito, nainitan na. Ay! Tung daan, nainitan na tong daan. Dito ba? Oh, lawad. This way. Whoopsie! Mainit Ingat. naman. Hindi, dito. Malalim. Oops, oops, oops. Oh! Yeah. Oops, oops, oops. Yan. Help me. Whew. Hinga lang, hinga. Sige, hinga lang. Okay, tara. Okay na. Ayaw ko nakahiga tong motor. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wait. Baba na lang natin. Sasakay ako. Sasakay ka? Baba na ma. Break. Huwag ko na yung ipandar. Hindi, kaingan ako. Ako ang hininga. Ako ang hininga.
I-on mo na lang para may engine brake. Naka-hazard. Ay, grabe init. Lunch break na muna kami. Mahaba-haba pa ata yung Grabe. Grabe yung puti. Umulan kasi. grabe yung putik. Matigas-tigas na. Medyo matigas na yun. Hindi talaga kami marunong. Di madulas, ayaw ko magpabilis. Simplang ka din. Hindi nga tayo marunong. Bakit yung mga umaano sa atin, ang bibilis nila? Oo nga. Kakupal ng gulong din nila. Kain muna kami. Ang pagkain natin. Meat pie. Meat pie. Buti na lang nagbaon kami. Ay, init. May dumaan. Sabi malambot pa daw sa may baba. Hindi siya nakarating. Oo, balak niyang pumunta doon. Hindi siya nakarating. Malambot pa nga daw. Eh, ang gamit niya yung XR150. Mataas. Mataas na yung ano niya. Tapos ang kapal na ng gulong niya. XR150 yan Dito na tumba-tumba na kami. Mas matindi pa pala doon. Kasi umulan. Basang-basa. Basa pa. Anyway, pag-usapan namin kung tutuloy kami or what. Baka lipat kami. Madulas ba yung lupa mo kanina? Hindi. So doon din ako. Oo. Sundan mo tong dinaanan nila na lupa. Tas ito left ka. Ito. Ay, ang left. Ito. Sundan mo itong dinaanan ng daan. Ay, yung gulong. Pwede mo itaas yung paa mo na dyan. Pwede na? Okay. Uy! Oops. Tabi. Uy, mabilis na ako! Mabilis na ako! Una ka na. Muna ako. Tigil na lang ako pag ano. Yun oh! Oops. Antayin kita saglit lang. Hindi yun tumama.
Kaya? Wala na. Kaya. Sa akin ata yun. May tumunog. Yun oh. Mas madali Mamaya pa akyat. Paayos ko to ay. Ay, oh, mamaya. Malalambot. Oo. Ano naman sa akin? Okay lang bato-bato eh. Putik ka ngayon ko. Mas madulas. Putik kasi. Yay! Woo! Ay, salamat, nandito na tayo. Saan ka na? Diyan na, sa likod mo. Ay. Ay, main road! Yes! Main road! Ha? Nasa main road na tayo. Main road. Maglawad Adventure Park. Adventure talaga. Adventure na adventure. Sa susunod, mag 4x4 na lang tayo. Kaya naman natin, basta wag lang masyadong maputik. Basa pa. Milky may ganito, putik niya, talagang makilod, may Chocolate, malapot chocolate pa. talaga. Madalas. Pag bato-bato, kaya. Kaya. Ayun, puro putik. Hindi na. Mag-search Check, na check. tayo ng susunod. Tapos check mo to ay, paano na ito na, natumba. Maluwang. Sige.